Ay do na kasing lenlen eh. Didinan ko niya yung kurimaw, buri na paretong dagis kong well-trained. Ayan tuloy, may eliminate siyang oras. Ngayon nga duwa na kami mo, noon mo kami dalang kanya nay. Amo naman, at pala mo, ya ka makapaninaya boy. Maining kaya katang elevator ay. Dumali ni, mamandarinin, dyan ako rin. Tas babo pagilid, bisa ka subukan tayo. Ay ni, ay pindutan tayo ni, tsaka kayo tumalnan ay. Nakputang ang bola. Oo, lain yung Mount Everest, ayan ay. Ay, doon na ba po nagagyo yung bundok yung factory mo? Iipiya ka na kaya talaga yan, bantang kaya hindi kami magparimlang chocolate. Waran din kaya katang ko rin mo. Ay, gagana ka pa ba pa niya may gupisa kang milig ka rin chocolate ang pangkende? Oo naman, kwento ko kaya kayo. Nagumpising gana-gana yung bengi magyabi akong trick or trick. Trick or trick ba? Pali trick or trick? Ay, balo na pa ka na ako. Hindi ka na kayang magkwento yung kwento ko. Sige, sundo mo na. Trick or treat! Ay, hindi ko kaya rin eh. Eto kayo kakilala. Inidangdang, Imonmon, ni Joben, Nini. Willy Wonka yan, Dar. Ay, Willy Wonka. Ay, wari, bawal na kang tatang mong manyat candy. Mga yan lapa mo lagyo rin kaluguran mo kanita niya ulit-ulit lalagyo. Mon, dang. Stop up. Ito. Itatang ko kasi dentist tayo. Ay niya, babawal na ako talagang manyad candy. Ang pumpaka-brace na ako po. Nan sinabi ko keka. Wari pa ka pa nabiling ko kaya kamamangan kendi. Imiyato nga loli papay ni makabungi ya. Bisa ka mabungi. Meron eh. Makibat ka pa ne? Anak ka makibat. Ito na ka man di 19 dyan. Kaya pog siya ko na rin eh. Ulitan mo pa magdala ka makanini ka di palatok kaya kang silyo ngayon eh. Ida na ba? At hindi ya pare tatang mo kanita ne. Eh kami galo kaya. O ba? Mga nanay nga matindilan mo naman braces ko. Gustong magkira ako, magkasakit ko. Pero mas matindi ko ba? Huwag niya linisan kitang pugon, ikit kitang meto nga chocolate amitagan. Pwede mo sabihin Mr. Willy Wonka, ito pa yung first time naman kan chocolate. O ba? Ito talaga yung pinaka first time. Kaya ayaw ko kalinguan eh. Kanya magumpisa niyan tikman ko nga ito. May adik ko ken chocolate. Alimu ken chocolate. Kaya lalo na karang bubble gum, candy, aliwa-liwa. Karin na ako may gumpisa mag-research. Bala nga tatakman kong candy. Susulat ko nga ng ingredients. In short pap, pinag-aralan ko talaga kung mga nanong gagawang candy, chocolate, bubble gum. Muning nga limilwat bab. Yung tatang kong may indredo sa baluning ganaganang sikreto ko. Kanya ito. Kaya lakwa na ako king bali. What kasas bubuntok? Sige babating ka. Pero wala nakadasan ka ninimal ka. Ito na pining milyari ba? Magumpisa kantay ako naikit ti tatang ko. Naglayas ko eh. O dyan pa ka na ano pala, intindihan na nakaman palang tatang mo eh. Kalwata na ako sigurong kaya bebap. Naintindihan na akong bagya ka nito. Nung kaminta-kanta, hindi maglayas ka eh. Ay, ako natatandaanan ba? Basta tatatandaan ko, malawot. Malawot na malawot ko lekaran. Dakal ko lekaran, dakal ko lebasan. Ang gaketang ating may mawal ka na ako. Boy, may nakamalyari Kenny. Manyara na kami kasi kanya na. Kanya nga realize ko, tsoko mo pala kilog museum bap. Kanya pala ng karakal plug. O bebengi na kanta, matundo na ako. Ampong, ako bisa magkira kilwal. Kasi malamok, balo mo naman bap. Nyami balik ko kyung bale. Kaya kit ko, wala nita mismong balemi. Wala na talaga. Literal na lakandisan eh.